Good morning guys! Kumusta po kayo? Guys, nandito ako sa sa may taniman ng sesame seeds. Update ko kayo guys. 'Di ba guys, yung nakaraang vlog ko guys, tinatanggalan pa lang to ng damo ng asawa ko. Ayun Ngayon, papakita ko sa inyo guys kung paano namumunga yung sesame seeds. Saan nakalagay yung bunga ng sesame seeds. Ayan guys, ang tataas na nila guys. Pero may mga mababa pa rin. Tataas din sila. Hanggat sa gusto nilang tumaas. Hindi totoo yan. Bola lang guys, yan. Ayan, nandun sa dulo. Ayan. In a few weeks, ganyan na sila kataas. At saka may mga bunga na sila. Kahit mababa pa yung puno nila, may bunga na sila. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan. Ito guys, ganyan ang puno ng sesame seeds at ganyan siya mamunga. Ayan, pakita ko sa inyo guys ito. Sa siya guys mismo yung bunga niya. Ayan. Tingnan nyo guys, ito. Ito guys, itong mga na to, ito. Diyan nakalagay yung bunga niya. Ayan. Ayan. Ganyan, ayan guys, Ayan, simula dito sa baba, pataas yan. Ayan guys. Hindi siya guys yung sanga, hindi siya nagsasanga guys. Diyan talaga siya namumunga sa sa puno. Ayan Ayan, pataas. Ayan. Ayan, padaming bulaklak pa guys So ibig sabihin mamumunga pa siya diyan. Tataas pa siya, tataas at tataas. Paano masabi? Ayan, punta tayo dun guys sa unahan. Ito guys, medyo mataas na to ng sobra. Ayan. Ayan. Tsaka guys, itong sesame seeds, bago to hina-harvest, pinapatuyo to dito guys mismo sa sa tinaniman niya. Ayan. Tapos, yung hindi naman sobrang tuyong-tuyo, yung lang, yung medyo tuyo lang, kasi yung pinapatuyo talaga siya ng sobra pag na-harvest na siya. Tapos guys, ang pag-harvest pala nitong sesame seeds, yung mismong puno niya ang pinuputol. Ayan. Kasi hindi pwedeng tanggalin isa-isa yung lalagyan ng bunga niya kasi matatapon yung mga bunga niya. Kasi di ba maliliit yung sesame seeds. Bubuka yun. Kapag tinanggal mo siya sa puno, bubuka yan yung bunga niya. Matatapon yung mga yung mga sesame seeds. Sayang. Di ba guys? At saka mahirap pulutin yung maliliit. Ayan. Ayan. In Chinese, chima. Chima yung pangalan ng sesame seeds dito guys sa China. Ayan. Nasabi ko na yun guys dun sa una kong vlog. Ayun. Ayan. Dun sa dulo medyo may mga mababa pa. Ayan. Pero tataas din sila. Dito sa gitna yung mga matataas na. Ayan. Dito guys, sa China dito ko nakita lahat ng mga yung mga pananim, mga gulay, mga ganito, mga prutas na hindi ko nakikita dyan sa Pinas. Ayan.
Yung puno ng prutas ang hindi ko nakikita sa Pinas. Dito ko nakita sa China. Halos lahat. Kasi kadalasan nakikita natin, 'di ba guys, yung bunga na. Bibilihin na lang natin yung bunga. Dito ko nakita lahat. Yung puno, kung paano siya mamunga. Ayan. Di ba guys? Kita nyo? Itong sesame seeds, dito ko lang talaga to nakita, yung puno nito. Lawak nito guys, oh. At saka dito guys sa China, itong sesame seeds, pinapapak nila guys. Sa atin di ba linalagay lang sa ano, yung mga niluluto natin or sa tinapay, yung gaya ng hamburger, di ba, may sesame seeds yun. Ayun. Yan. Di ba? Namunga na sila kahit yung mga mababang puno, may mga bunga na yan, guys. Ayan, marami guys, oh. Tapos pala guys, itong sesame seeds guys, ginagawa rin ditong ano, yung mantika. Ayan. Ayan, ginagawang mantika. Ayan dito guys, yung sesame seeds. Ang ginagawang mantika dito guys, itong sesame seeds, mani, tsaka may isa pa guys, hindi ko alam yung pangalan nun. Basta maliliit din siya kasing mas maliliit nga dito sa sesame seeds guys. Tapos inaano lang nila dun sa ano, sa makina, sa gilingan, tapos lalabas na yung katas nila. Magagawa na yun guys ng mantika. So ngayon nga guys, ang ginagamit naming mantika dito kinabyanan, yung ano, mantika ng mani. Kasi madami yung mani sinabyanan, tapos pinagawa nilang ano, mantika. Ayun, yun ang ginagamit namin. Tapos organic na organic pa guys. Walang halo. Yung sa mani lang talaga, yung katas ng mani, yung mantika ng mani. Ayun. So, ayun guys. Yun lang ang isi-share ko sa inyo ngayon. Kung paano mamunga tong sesame seeds. Ayan. At saka update ko sa inyo ito na sesame seeds. Kasi 'di ba yung sa vlog kung ano nakaraan, maliliit pa to. Mabilis lang sila guys tumaas, tumangkad. Ayan. Thank you guys for watching. Bye.